bigyan mo ng pagkakataon ang sarili mo. Kapag nasanay na sila sa pag-uugali mo, makikita na nila ang mabuti mong katangian. Pagkatapos noon, magkakaroon ka ng maraming kaibigan sa eskwela na yun. Ano ba yung gusto mo sabihin? Ayoko mawala ka ng hindi malinaw sa atin ang lahat. Bakit yung maintindihan, Cathy? Jonas, mahal kita. Anong tapad ko ngayon na mahal kita? Mahal na ka ka sa akin. Ayoko mawala ka sa buhay ko. Mahal kita, sorry. Bawi ako. Hindi na kita ulit sasaktan. Kitang-kita ko naman kung gaano mo kamahal si Cathy. Jonas, pakiusap. Alagaan mo siya, ha? Kung saktan mo ulit siya, kukunin ko na talaga siya sa'yo. Nakakaasa ka, kaibigan. Ano sana maipaglilingkod ko sa inyo? May hinahanap akong tao, eh. Sino ba ang hinahanap ninyo? Jonas Silvestre po. Naalala ko siya. May maganda akong ibabalita sa inyo, ma'am. May umangkong pala kay Jonas dito. Alam ko na rin kung saan sila nakatira. Tanungin mo sila tungkol sa lahat-lahat ng nalalaman nila tungkol kay Jonas. Good morning, class! Buti naman, behave na kayo. I have an announcement to make. This coming Saturday will be our Family Day! So since Family Day ito, dapat kumpleto ang pamilya. So please make sure na maisasama nyo ang mommy at daddy ninyo, okay? Kung maisasama nyo mga kapatid ninyo, mas maganda! Brad, ang saya-saya ko ngayon, Brad. Wala na masasaya sa akin ngayon, Brad. Ganito pala yung pakiramdam, no? Hindi mo maintindihan kung ano yung feeling. Ganito pala yung may nag-aalaga sa'yo, may nag-aasikaso. Brad, yun yung kulang sa akin nung lumalaki ako, eh. Ngayon, nandito na si Cathy si Chari. May pamilya na ako, Brad. Ang saya ng kompletong pamilya, Brad. Ano ba? Dahan-dahan naman may pilay ako, eh. Ano ko ba? Dahan-dahan ka naman ng pananalita kay Boss. Bakit? May nasabi ba akong masama, ha? Umayos ka. Hindi, ganito kasi, anak. Family Day sa eskwela nila Enzo. Lahat ng kaklase niya, bukas, isasama ang mga kani-kanilang pamilya. Brad, pasensya ka na, hindi ko alam, ha? Okay lang yung Brad. Ando naman sila Ate Bel tsaka si Kuya Jabbar bukas, eh. Malungkot lang ako, Brad, kasi naalala ko yung huling Family Day ko sa school nung bago pa ako magkasakit. Kompleto pa kami nun, eh. Andun si Daddy, andun si Mommy, andun si Archie. Magsaya-saya namin nun. Lahat nga ng games, sinalihan namin, eh. At nanalo pa kami ng gold medal. Naisip ko lang, Brad, kahit kailan. Hindi na maulit yung araw na makukumpleto ang pamilya ko. Ah, anak, huwag mo na isipin yan para hindi ka nalulungkot. Kasi pati ako, eh, nalulungkot na din. Ganito na lang, Brad. Para mas masaya ka bukas, sasama na ako sa Family Day na yan. Talaga, Brad? Gagawin mo yun? Oo naman. Ano ba tawagan natin? Brad! Oh, yun, no? Kompleto ba ang pamilya kung walang Brad? Ayos. Pasensya na po. Kaano-anong nyo nga po ulit si Jonas? Sa HR department ho ako ng Montreal Corporation. Empleyado ho namin si Jonas Silvestre. Kasi ho, bahagi ng security ng aming kumpanya na makasiguro sa mga records ng aming empleyado. Kaya nga ho, sinisiguro ko kung tunay ho yung mga impormasyon na ibinibigay nila sa amin. Nilista ho kayo ni Jonas, eh, bilang umampon sa kanya. Totoo ho ba ito? Oo, pero matagal na panahon na yon. Matagal ko na rin hindi nakikita si Jonas, eh. Ganun po ba? Isinama po kasi kay Jonas sa employee profile niya. Eh, kung okay lang sa inyo, Mrs., baka pwede ko malaman kung ano nangyari. Para maisama ko na rin po sa report ko. Ano, Brad? Dito na lang tayo bukas, ha? Susundin ko pa si Cathy sa opisina, eh. Ah, sige. Okay ka na talaga, Brad. Alagang-alaga mo si Kat-Kat, ha? Siyempre naman, Brad. Di ba yun yung pinangako ko sa'yo?
At hindi rin pinangako ko kay Cathy na hindi ko na siya pababayaan. Tama ka, Jonas. Tandaan mo, ha? Hindi ka na po pwedeng magbuhay binata. Kahit na hindi kayo kasal ni Cathy, siyempre, may mag-ina ka na, dapat palagi mong inaala-ala. Tinatandaan ko naman po yun, Ate Bel. Yun din ang laging payo sa akin ni Ma'am Mildred, eh. Brad, nabay talaga ng tita mo, no? Kaya todo suporta siya sa akin, eh. Sabi niya sa akin, malayo daw mararating ko, kaya tinuturuan niya ako sa negosyo. Ang laki ng utang na loob ko sa tita mo. Kaya kahit na personal na buhay ko, pinapayuan pa rin niya ako. Sa totoo lang, pinagsisisihan ko na ang naging trato ko sa batang yan. Na lagi ko kasing napapagalitan. Madalas nasasaktan ko pa. Kaya nga lumayas eh. Kaya nga nagulat ako sa sinabi mo. Kami ang inilista niya bilang nag-ampon sa kanya. Dahil lang alam ko'y galit siya sa amin. At kinalimutan niya na kami. Hindi niya po ba alam kung ano na nangyari sa kanya? Saan siya napunta? Yun nung bago siya mapunta sa ampunan. Alam niyo ba siya saan ang galing? Magulang, pamilya. Ang alam ko, isang mangingisda ang magulang niya. Yun ang sinabi niya lang sa akin eh. Napulot siya ni na sister sa kalsada. Bukod doon, wala na akong alam. Okay yan, Brad. Natutuwa ko kasi nagkakasundo kayo ni Tita Mildred. Salamat, Brad. Jonas, pasensya ka na, ha? Apo. Pero sana, huwag ka masyadong basta nagkitiwala kay Mildred. Ate Ben, alam ko, mahirap paniwalaan yung pagsasabihin ko sa inyo. Sa pinagdaanan nyo ni Ma'am Mildred, sa tingin ko naman, sa kabila ng nagawa niyang kasalanan, may mabuti naman talaga siyang puso. Mabuting puso? Sus, nagda ako ng bilyones sa kumpanya? Pinakulong ako? Asan doon yung mabuting puso? Eh, Ate Bel, isinuling naman niya yun, di ba? At saka humingi naman siya ng tawad sa inyo. Tsaka nangako siya kay Enzo na hindi niya nauulitin yun. Tingin ko naman totoo yung sinasabi niya. Sana. Maraming salamat, Mrs. Sa totoo lang, sir, kaya ako pumayag na makipag-usap sa inyo. Baka naman sakaling matulungan niyo akong humingi ng tawad kay Jonas. Kung sakaling makita niyo siya, pakihingi po kami ng tawad sa kanya. Pasensya na, Mrs. Ha. Alam niyo kasi, bawal sa kumpanya namin ang maghimasok sa mga ganyang klaseng bagay. Pero huwag kayong mag-alala. Gagawan ko ng paraan. Salamat po. Alam nyo namang hindi naman puro malungkot ang dinanas sa amin ng batang yan. May mga masasayang araw din nakapiling namin siya. Ah, sandali lang, ha? Katulad nito, ito yung birthday niya. Paminsan-minsan, kasama rin namin siya sa picnic. Ito si Jonas. Oo. Ready? Ka na? Sandali, maglipit lang ako, ha? Tulungan na kita. Sige. Magpapatawag na rin ako ng taxi. Bakit? Patawag na ako, nandiyan na sa baba. Talaga? Okay. Ay, naku. Kailangan pala natin bumili ng dinner ni Chari. Kailangan natin bumili. Nag-order na rin ako. Dadaanan na natin pag-uwi. Huwag mong sabihin pati yung... Groceries? Nandiyan na sa taxi. Partida, balipas ang braso ko niyan. Wow, Bes. Oh, bilib na bilib na talaga ako, ha? Iba na talaga ginagawa ng mga taong in love. Napapabago niya yung mga tao. Ang layo na niyang Jonas na yun sa dati mong boyfriend. Yung responsable, makalaga, thoughtful. Correct. Yes. Alam mo, sana lang. Totoo, no? Kasi... Totoo na to. Pakinggan mo, walang ibang tinitibok yan kundi pangalan mo. Nangako yan na hinding-hindi na mauulit yung ginawa ko sa'yo dati. I promise. Okay.
Yes, Vincent. Anong balita? Nakausap ko na yung umampong kay Jonas, ma'am. And what did you find out? Hindi kayo makakapaniwala sa nalaman ko, ma'am. Anong ibig mong sabihin? Positive, ma'am. Vincent, wala akong panahon makipaghulaan sa'yo. Pwede ba? Diretsuhin mo ako. Anong nalaman mo tungkol kay Jonas? Si Jonas ay si Archie, ma'am. Ano? Pwede ba? Pakiulit mo sinabi mo? Si Jonas at si Archie, iisa lang, ma'am. Sigurado ka ba sa sinasabi mo? 100%. Sigurado ako, ma'am. Nakita ko na yung litrato ni Archie, ma'am. At siya yung batang Jonas. Vincent, I want to see that picture. Now. Yes, ma'am. Nakunan ko na po. Sesend ko sa inyo. Times of your life. Na-receive niyo na ba, ma'am? Yes. Si Archie nga to. Bumalik ka kagad dito. Bilisan mo. Kailangan pag-usapan natin to. Kuya, kanina ka pa pangiting-iting dyan. Di mo ginagalaw ang pagkain mo. Kumain ka na. Eh kasi po, Papa. Masaya lang talaga ako na pinapanood kayo ni Mama. Bakit naman? Hindi pa rin po kasi ako makapaniwala na nangyayari to. Yung ganyan, yung buong pamilya tayo naghahapunan ng ganito. Yung kayo, sweet sa isa't isang mga magulang ko. Anak, dapat masanay ka na hanggang sa pagtanda mo. Hanggang sa maging lola at lolo na kami ng mama mo, sweet pa rin kami sa isa't isa. Talaga lang, ha? Naku, huwag ka muna magsasalata ng tapos kasi baka mamaya dumating na naman yung panahon, magsasawa ka na naman. Naku, parang di ko na yata kilalang Jonas na yun, ha? Itong Jonas na kaharap mo ngayon, ito na ang pinili mong buhay. Kaya yung dalawa ang buhay ko ngayon. Sinabi mo yan, ha? Witness itong anak mo. Ako naman. Anak, tandaan mo itong araw na to. Nangangako si Papa na walang ibang pinakamahalaga sa buhay ko ngayon, kundi kayong dalawa lang, mama mo. Mawala ng lahat, huwag lang kayo. Pangako. I love you, Papa. I love you, anak. Kathy, mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita, Jonas. Busi mo yung gatas mo. Ate Bel, tama nga si Jonas. Nagbago na nga talaga si Tita Mildred. Eh sana. Ewan ko. Bakit parang di kayo naniniwala? Hindi naman sa ganun, anak. Kaya lang, nasabi ko lamang kay Jonas na, ayun, may duda pa rin ako sa Tita Mildred mo. Aba, mahirap kayang paniwalaan yun na pagkatapos ng ginawa niya sa atin, tapos bigla magbabago siya ng ganun-ganun. At saka sabi ko kay Jonas, konting ingat lang. Sa tingin niyo po ba, may pinaplano ulit si Tita Mildred? Ewan ko, siguro. Eh ano naman po kayong pinaplano niyo kay Jonas? Ay, nako, ewan ko. Anak, hayaan mo na lang yan. Sana na lang, mali ang lahat ng hinala ko. Kaya pala nung una ko makita si Jonas, meron akong kakaibang pakiramdam sa kanya. My gut was telling me to find out more about him. Para bang meron akong kailangang matuklasan tungkol sa pagkatao niya. Nagkakabit-kabit na ang mga kwento ni Jonas sa katotohanan, ma'am. Yung takot niya sa tubig. Yung kwento niya sa ating isinagip siya nung tatay niyang mangingisda. Kaya rin pala, I can see Kuya Manuel in him. Kaya rin siguro, ganun sila kalapit ni Enzo. Yes, dahil si Jonas ay si Archie. At ang tanong, alam kaya niya to? I don't think so, ma'am. Malamang hindi. Hindi tayo nakakasiguro, Vincent. Paano kung alam niya at paano kung may plano pala siya? Ibig sabihin, ma'am? Vincent,
Hindi natin alam kung ano ang tumatakbo sa utak ni Jonas. Kailangan makasiguro tayo na hindi niya alam kung sino talaga siya. Mildred, tapos ka na ba? Yes. Kung uwi ka na, sabay na tayo. Sure, yes. Sabay na tayo. Vincent, umpisahan mo na yung pinapagawa ko sa'yo. Yes, ma'am. Anak, alis na papa, ha? Daddy, alis na ako, ha? It's okay. Ingat ka. Salamat. Papa, pumunta ka ba dito bukas? Oo naman. Kung gusto mo, pwede tayo manood ng sine, kumain sa labas. Kung papayagan tayo ng mama mo. Oo naman, masaya yun, di ba? Yay! Hintayin ka namin bukas! Ay, oo nga pala. Nakapangako kay Enzo na sasamahan ko siya sa family day niya bukas. Na kasi naabutan ko si Enzo na ang lungkot-lungkot niya kanina. Family day niya, eh wala naman siya kasamang kapamilya niya. Oo nga, Papa. Kawa naman si Enzo. Alam ko na kung anong gagawin natin bukas. Diba hindi naman natin alam kung anong gagawin natin bilang isang pamilya? Mm. Eh di isama natin si Enzo. Surpresahin natin siya. Talaga? Mm. Approve! Approve! Mildred, may problema ka ba? May gumugulo ba sa isip mo? Oh, wala naman. Oh, I mean, yes. May konti lang ako iniisip. May tutulong ba ako? Actually, yes. Badom, what do you think of Jonas? Anong ibig mong sabi? I mean, I want to be sure about him. Kasi, I can see so much potential in him. Gusto ko marinig ang opinion mo. Ano palagay mo sa pagkatao niya? Mukhang okay naman. Mabait. Masipag, pursigido. Investigador ka, magaling kang judge of character. Sa tingin mo kaya, wala siyang tinatagong sekreto? Sekretong tinatago? I mean, hidden agenda. Hindi ba tayo dapat mag-ingat sa kanya? Kasi, I'm giving him a lot of breaks lately. Like, gusto ko lang makasiguro na hindi ako nagkakamali. Pero, di nga ba ako nagkakamali? Mukhang hindi ka naman nagkamali sa desisyon mo, love. Mukhang mabait naman yung bata. Tsaka nakikita ko sa kanya, ang drive to succeed. Isa pa, mabait siya kay Enzo. Sige na, anak. Tulog ka na, ha? Kagaya ng sinabi ko sa'yo kanina, sigurado ako mag-i-enjoy tayo sa family day na yon. Sige po, Ate Bel. Alam mo, anak, ang saya-saya ko kasi nagbago ang desisyon mo at bumalik ka na uli sa school. Alam mo, kita mo, dami-dami mong kaibigan uli. Tsaka nakikita ko, kahit na nahihirapan ka, pinipilit mong ma-enjoy ang buhay na meron ka ngayon. Kaya ka naman nagagawa po yun, Ate Bel, kasi andito kayo, tinutulungan niyo ako. Nakakaya ko po ang lahat kasi hindi niyo ko pinapabayaan. Tsaka lagi kong inaalala sila mami at daddy. Kasi alam ko, ito ang gusto nila para sa akin. O sige na, anak. Tulog ka na, ha? Bukas, mag-i-enjoy tayong lahat. Meme ka na, ha? Opo. Good night, Ate Bel. Good night. I love you. Daddy. Mami, alam ko po, naririnig niyo ako. Sinusubukan ko pong mabuhay nang wala kayo sa tabi ko. Kasi alam ko, ito ang gusto niyo para sa akin. Medyo mahirap. Huwag po kayo mag-alala, hindi po ako susuko. Pipilitin ko pong maging masaya. I love you, Daddy. I love you, Mommy.
I love you, Archie. Do you remember the laugh? Enzo, anak! Bilisan mo na! Naku, mahuhuli tayo sa family day mo. Ayan, ganda na suot mo. Naku nga. Brad! Dito na ako, Brad! Brad, tara na. Teka, sandali, Jonas. Ikaw ba sigurado ka? Kaya mo sumama ng ganyan? Depend naman, kahit nakipagbunong braso pa ako, kaya ko. Ah, okay! Teka lang, Brad. May surpresa ako sa'yo. Surpresa? Oo! Di ba sabi mo sa akin, hindi kumpleto ang pamilya? Parang kulang? Brad, ito. Tadang! May dagdag! Surprise! Chari, sasama din kayo? Ate Kikay, sasama ka rin? Oo, siyempre, alam mo, ang pamilya namin, pamilya mo na rin. Tara! Siguradong masaya ito! Halika na! Baka malik pa tayo sa family day natin! Halika na! Morning to our beloved parents, our dear students, and our co-teachers. Welcome to the 2012 Family Day of the Golden Virtue Academy! Brad, maraming salamat talaga kasi sinamahan niyo ako dito. Brad, huwag ka sa akin magpasalamat. Doon, sa best friend mo. Kat-kat, salamat ha. Oo naman, wala yon. Siyempre, dapat nakasuporta kami sa'yo, diba? Hey, Joe! Magsisimula na yung laro. Uy, teka lang guys, saan ba tayo sasali? Hey, siyempre, doon sa siguradong mananalo ng gold. Mega! Yeah! Matumel, mas maganda doon sa relay. Oo nga po, Ate Bill. Doon sa event na yun, nanalo kami ni Daddy, ni Mami, tsaka ni Archie. Brad, yung nangyari sa inyo dati ng pamilya mo, pwede rin mangyari ngayon. Kaya doon tayo sa mananalo tayo. Yes! Yeah! Okay. Paano ba yan? Talo na naman tayo. Eh, ikaw kasi. Ito kasi si Jabbar Malas. Meron yatang balat sa ano eh. Teka, bakit ako? Baka ikaw? Tama na ngayon, usap-usap na yan. Basta ang mahalaga, lahat tayo masaya. Diba? Tama si Ate Bel. Diba, Enzo? Oo naman. Hindi naman mahalaga yung palagi na nanalo eh. Ang mahalaga, masaya tayo. Tama. Diba, Brad? O, bakit, Papa? Di ka ba masaya? Brad, hindi pa tapos ang laban. May dodgeball pa. Sasali tayo doon. Ano? Eh, pang magtatay lang yun eh. Tsaka hindi mo naman ako anak. Bakit? Eh, mag-brad naman tayong dalawa. Ano? Pwede na yun. Akasaka? Hindi, Brad. Walang teamwork yun eh. Kanya-kanya tayo ng diskarte. Kailangan, isa lang ang galaw natin. Tama. So, anong gagawin natin, Enzo? Hindi kayo makinig kayo. Sigurado ko, magkasigidad kayo. Brad, alam mo may pagkakatulad kami ng utol mo. Ano? Nakaminig ko sa'yo, Brad. Di ba alam mo na may takot ako sa tubig? Ngayon alam ko na. Nahaalala ko na, Brad. Nalunod ako ng bata ako. Talaga? Oo, Brad.
Di ba ganun din nangyari sa kapatid mo? Oo, pero paano ka nakaligtas? Yung tatay kang mangingisda, siya nagligtas sa akin. At si ikaw, Brad, nakaligtas ka. Nakasama mo nang matagal yung pamilya mo. Alam mo, Brad, yung pakiramdam ko nung una kong nalaman na buhay ang kapatid ko. Akala ko, mayroon na akong pamilya na buhay na makakasama dito. Akala ko nga, makakasama ko na si Archie. Pero, wala pala. Alam mo, Brad, sa mainisip pagsasama natin, kapag tinatawag kitang Brad, makaramdam ko, Brad talaga kita. Komisyon mo, ipagpatuloy mo ang buhay mo. Tapusin mo ang pag-aaral mo. Kapag malaki ka na, ikaw hahawak sa kumpanya ng daddy mo. Approve! Approve! Ang kailangan lang natin gawin, sisirain ko sila. Pag-aawayin ko ang magkamali. Wala lang dapat makaalam na si Jonas ay si Archie. Lalong-lalo na si Enzo. Kaya Brad, sana kitang makausap eh. Importante lang. Bakit? May problema ba?